Hello, hello, good morning everyone! Mga Joggy Angels, nandito na po tayo sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang i-like, panoorin at i-subscribe ang aking mga videos. Ayan guys, ngayon mga Joggy Angels, pupunta tayo sa aming palayan kung saan sinasabi ko sa unang vlog ko na malapit na siyang i-harvest. So, ngayon, finally, ito na yung araw na i-harvest natin siya, mga Joggy Angels. Kaya, sasakay ako at ipakita ko sa inyo yung kung sino yung mag-harvest. Ang mag-harvest sa aming palayan is harvester, guys, mga Joggy Angels. Ayan. Sasakay ako para makita ninyo kung paano mag-harvest. Ayan guys. Pero alam nyo ba? Hoy, sandali lang. Okay. Ayan na po siya. Nag-start na po siyang mag-harvest. Ayan mga Joggy Angels. Ito na yung area kung saan tayo mag-harvest. Ayan, ayan, ayan. Nakikita naman yung palay na ano. Ayan siya guys. Ito yung ayan mga Joggy Angels. Filter sa oil. Pagdali na mo di ha? Dali ka magkudak. Kudakan daw sila. Kudak video kay ni, di kay ni kudak. Kauban ragod na sa tix. Tawag ba yan? Ano yung tawag ganit ninyo dong? Mga ano tawag ninyo ana diha? Bagir. Oh, mga bagger. Yan po mga Joggy Angels, sila po yung aming mga bagger. Ayan, ang daming tao, may mga laborer, gano'n. Ano nga? Taga-plasita kay mga engine. Saya ida sa kudak. Hindi sa hajab picture. Baga kun dili kun lawom Sa hektarya. sa kauras to nga. Ang isa ka hektarya sa kat oras ug nga harbison. Palagyaling harvester. Saya, palagyaling may harvester. Imong patanaw. Ang timan ani ni mga bayko kay kusog manginom og resource. Nag-aantay pa po tayo mga Joggy Angels kasi naglalagay pa po sila ng sako. Isako mo na yan. Ayan. Nandun pa po sila naglalagay ng dalawang daan na sako para hindi pa ulit-ulit kasi pag konti lang yung ilalagay, pag maubos, madali lang kasi in 1 hectare kung ma-harvest nila, in 1 hectare is in 1 hour lang po. So napakadali, di ba? Napakadali mag-harvest pag harvester yung gagamitin mga Joggy Angels. Kasi dati, kung magpa-harvest kami is mga tao lang, sila lang yung nag-aani, ganun. Tapos may makinarya, hindi yung kagaya sa harvester na siya na yung makina mismo na yung mag-harvest tapos siya na din yung maglalagay sa
sako, ayun. So, napakadali siya i-consume. Isang oras, isang hektarya matapos mo na yun. Samantalang pag mga tao yung nag-aani, aabutan pa tayo ng bukas o ilang days pa, mga Jogging Angels, pag lalo na pag madami yung aanihin. So, mas matagal, mas malaki yung gastos, lalo na ngayon, mura yung ating palay ngayon, di ba? Kawawa yung mga farmers natin, but walang magawa, kundi ano lang, kung anong, magkano lang yung ano, kasi sa amin dito is ang napakataas, ang mataas na yung presyo ng ano namin ngayon, palay dito sa amin is yung pinakamataas ha, 14 per kilo yun siya, di ba? Dati is 20 per kilo yung pinakamataas na bintahan dito, yung ano, pero ngayon napakamura na lang, mga Jogging Angels. Kawawa yung ating mga farmers. Dito tayo sa labas ng aming munting tahanan. Ayan yung mga tanim ko ng mga bulaklak. Ayan siya. Guys, andito na tayo. Nakasakay na ako, mga Jogging Angels. Ayan yung ating driver! Ay! Ay! Tagtaran dyan eh! Ayan na guys, oh. Diba? bumaba, mga Jogging Angels. Ayan. Ayan na sila. Ayan guys, napakadali lang siya. Isang area yung ano natin, unahin muna. Tapos yung kabila, yung panglas na siya doon. Yung hindi pa siya naanihan. Ayun, thank you for watching sa aking channel. At bago ka pa lang, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyong kalimutang i-subscribe at mag-comment. And don't forget to click the bell button below para ma-notify kayo sa kung meron pa akong mga videos. Bye-bye!